So yan, welcome back sa ating channel. So for more videos, please subscribe and follow me on Facebook page. So now for this video is magluto po tayo. Cooking outdoor na pinaksiw na baboy. Lagyan natin ng kalabasa. Ayan. So tips Mio style to guys. Binukid style. Muna tayo ng ahos, sibuyas, kamatis at saka sibuyas dahonan. Siyempre, meron ding sili at sal. Ayan. So lagyan din natin ng limon. Ayan. Yan guys, ito na po yung ating lechon paksiw na baboy. So, yan, hugasan muna natin yung ating mga ingredients. Itong kalabasa, limon, kamatis, sibuyas, sili at sal. Siyempre yung sibuyas dahonan. Yan. So ngayon guys is slice natin yung yan, tapos na po mahugasan yung ating mga ingredients. So unahin natin yung kalabasa. Kunti lang. Okay. Ayan o. Napakalabo niya. Kunin natin yung mga liso. So tapos slice natin. Ganito lang guys. Huwag na masyadong dalihan ng paghiwa na. Lakihin yung hiwa. Ganun lang. See? Ayan, so tapos na natin mahiwa yung ating kalawas. So next is yung kamatis. Ayan. Next is ang ating sibuyas. Ayan. So next is ang ating limon. Ayan. Siyempre ang ating sili espada.
or sili salt. Sili salt. Then next is ang ating dahunan. Ayan. So ready na. Ilagay na natin sa ating palayok. Unahin natin yung lechon. Ayan. So next is ang ating kalabasa. Next is ang ating kamatis. Next is ang sibuyas. Dahunan. Limonsito. So, ang dahonan guys, ilagay ko ito sa panglas na pag malapit na maluto, no? Ito. So, ilagay natin sa ating saingan. O, hindi pa. Lagyan mo natin ng suka. Ito yung suka natin. Pinakurat. Lagyan natin ng panimpla. Asin. Next is ang suka. Yan. Tapos ang patis. Lagyan natin ng tubig para hindi masyado maalat. Yun. Yan, ilagay na natin sa ating saingan. Yun. So, takpan muna natin. So, pag kumukulo na yan guys, ilagay na po natin yung sibuyas dahunan. Pinaksiw with kalabasa by Tips Miu. So, ayan. Kumukulo na po. Yun. Ilagay na natin yung ating sibuyas dahunan.
Yan. So, parang luto na. So, maraming salamat guys sa panonood. Keep safe always and God bless po. Thank you.